Hello po, ito po yung menu ko today, ang sinangag na Bisaya, sinangag na baboy with veggies. Yan, worth 150 pesos only. Ayan po. Later. Magandang tanghali po. Andito na naman po si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay Bisaya, sinangag na baboy with veggies. Ayan. 1 kilo po yung mixed vegetable at 3/4 na baboy. Ayan, mga sangkap. Ayan, merong sayote, repolyo, ay pichay pala. Ayan, sili mahaba, luya, bombay, bawang. Ayan, hiwain na po natin ang mga sangkap muna bago natin lutuin. At andito na tayo sa sayote at hiwain po natin ang sayote. At ayan, tapos na po lahat. Ayan na po yung 1 kilo na mixed gulay. Ayan, repolyo, apichay, sili mahaba, bawang, luya, bombay. Ayan na po lahat. At ayan, magisa na po tayo para makaluto na po tayo. Ayan, lagyan na po natin ng cooking oil para malunod na natin ang lahat ng sangkap.
At ayan na po, pagkatapos ng mga sangkap, ayan, ilunod natin ang 3/4 na fresh baboy. Kasi padagami lagi ni Aluyay. Ato dito, kaya magbukha na ta. At halo-haloin po natin. Pakatasin po muna natin yung baboy bago tayo maglagay ng tubig pang sabaw. At ayan, kumatas na po yung baboy. Maglagay na po tayo ng tubig pang sabaw. Mineral water po. Ayan. At pagkatapos, ilunod na natin ang mix na gulay. Preskong gulay po yan. Tingnan nyo naman, sobrang fresh. Yan. Kailangan piliin talaga natin yung preskong gulay. Para masarap yung sabaw natin, mga mamis. Ayan, ganyan po kadami yung 1 kilo na mix gulay namin dito. Ayan, nakita nyo naman, umaapaw sa kaserola. Tapos ay maglagay tayo ng timpla, bitchin at saka asin. Ayan, haluin po natin. Ito na po siya. Worth 150 pesos lang po itong Bisaya sinangag na baboy natin ngayon. Dahil nananilhig mo na din. Ayan, luto na po siya, mga mamis. Ito na po yung affordable cooking ko today. Ang
ang Bisayang sinangag na baboy with bidges. Ayan. At ilunod pa pala natin yung sili mahaba at saka yung repolyo. Ay, pichay. Pichay pala, pichay. Ayan, pichay. Luto na po siya. Maglagay na po tayo sa panaksan. Luto na po ang sinangag na baboy natin today with bidges. Ayan. Ayan. So, hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like at pa-comment na din sa baba at pa-share po pag may time po kayo. At pa-subscribe sa Christine Sang TV. At ayan, pasensya na po kayo, hindi po ako nakapag-upload nung nakaraang mga araw, yung mga nakaraang araw pa po. Kasi naghang po yung cellphone ko. Ayan. Hindi po ako makapag-record kasi naghang. Ayan, that's it for today. Bye!